Anat. Kumusta? Kumusta eh? Mainit ba? Okay lang. Vice. Kumusta? Nakukuha pero hindi ko paano kung maliwanag ko mamaya. Ba't yung may pauwi na rin? Guys, ano masasabi natin sa fun run natin? Masaya. Nice one. Nice one. Masusundan pa ito. Interviewin po natin si Sunny Dumalanta. Babalik tayo. Sir, ayan. Tama si paring si Sunny. Babalik tayo dito. Kasama yung may iba. Sana all. Sana all. Solid R1. Dumami pa tayo. Correct. Sige. Ano yung mainit? Check natin yung ibang Pajero. Saan tayo magtatanim dito, sir? Maki-coordinate tayo. Coordinate muna tayo. Guys. Lahat ng natatanaw nyo akin. Wow! China oil. Magana lawan eh, magana lagi. Overspeeding. Overspeeding ano ba? Po, nakikita nyo po yung mga kasama namin. Andito po kami ngayon sa may Mangatarem, Daang, Kalikasan, sa may nursery. Kumukuha po kami ng itatanim namin dito sa bundok. Yan. Yan po yung mga kasama, mga Pajero, mga R1 Pajero. Ayan po, medyo konti kami ngayon kasi busy yung iba sa trabaho. Saka family din po kasi. So ito po yung mga kasama kong masigasig na magtanim dito sa Daang, Kalikasan. Ayan po. Ito po yung nursery. Kukuha po kami dito ng seedlings na kung saan itatanim po namin doon sa pinakatuktok. Para sa Mother Earth. Ayan. Ang ganda po dito. Nature na nature. Ayan. Ayan po yung mga kasama ko, si Sir Richard, Sir Sunny, saka si Master. Ano pa masasabi niyo, sir, sa tree planting po natin dito sa Mangatarem? Hoping na maibalik natin ang ganda ng ating kalikasan. Ayun, no? Ayun, no? Sir Richard. Para sa to sa mga asawa namin, siyempre. Ang dami niyong asawa, sir. Ano? Sige po, kaya naman. Ito po si Sir, Charlie, siya po yung taga dito sa Mangatarem. Doon tayo magtatanim. Ay, BP. Saan dyan? Ayun, sir. Yan. Doon yung akatin natin. Actually, dalawa yan na matarik. Ito at saka yung sa banda roon. Kasi doon tayo pupunta eh. Ay, Yung opo. kalbo na yun. Sa tuktok sir. Oo. Kaya naman pong... Alalayan nyo ako, walang shroud yung... Sige po, sige po. Mag-overheat ako. Yan. Pero basta... Okay na? Wala nang ano? Walang shroud. Kita-kita ang tulangan sa Marbisa. 3,000 seedlings daw to eh. Madami pa doon? May sakay na sila. Bali na yung Tanim lang tayo. Taglit dalawa. Okay na. Maputik ba? Oo. Yung paket lang. Baka madulas. Ano yan? Hi, Bea. Hi, ma'am. Dito po, kasama po namin si Sir Anat, saka si Doc Jerome. Yan. Happy anniversary po sa inyo. Ma'am, happy anniversary po, Doktora. Magtatanim po kami dito sa Daang, Kalikasan. Ano po masasabi nyo, ma'am? Para magandang experience para sa anniversary date. Sige po. Sige po. Hello. Ito po yung mga commander na mga kasama ko. Asawa ni BP, asawa ni Sir Richard. Sige po.
Kaya si Paul from Cavite. Third plate na sir, ha. Yan sa akin, hindi ko dinala si Angry Bird, si Puti ngayon ang dinala ko. Laging kahit yung marapelo. Oo. Now, as you can see, we're here in top of the mountain from Mangatarem. Daang Kalikasan. Together with me is Pajero. Siya po yung mag-introduce kung ano. Okay, so we're together with VP Albert Nicomedes. Yes. Master Christian Mabasa. Doc Jerome Season. Yours truly. Wow. Sir Charlie Chinito. Kasindero. Resburn. Brother Vermont. Brother Sunny. R1 Pajero. R1 Pajero! For the mother nature.